Hello guys, welcome back to another episode of The Moneywise Engineer. In this video, magbibigay ako ng update sa aking dividend portfolio. Anong mga stocks ang binili ko at mga stocks na binenta ko after my previous update noong June. Dividend investing is my favorite strategy because of the following reasons. Number one, pwedeng kumita na hindi kailangang magbenta ng stocks. Para kang tumatanggap ng sahod mula sa iyong mga dividend stocks, which really helps during market volatility. Number two, pwedeng lumago ang investment through share price appreciation over time, especially if consistent na maganda ang financial performance ng company. Here's my latest dividend stock portfolio as of August 16. Gumaganda na ang performance ng PSE. Karamihan ng mga stocks na hawak ko ay maganda ang performance with steady growth in dividend income and returns. Meron akong dalawang stocks na binenta which I will share later in this video. Nagdagdag din ako sa apat na dividend stocks na hawak ko nung nagkaroon ng correction. Kaya nakapagdagdag ako sa aking position sa Aboitiz Power, LTG, Metrobank, and PLDT. Yung naka-highlight sa blue-green ay ang aking top 10 holdings based on percent weight. Pinakamalaki ko ay AREIT at 10.8%, followed by LTG at 9.8%, pangatlo SCC at 8.6%, pang-apat Meralco, panglima RCR, and CREIT, and then DMC, Globe, Aboitiz Power, and Metrobank. Nire-review ko ang financial performance quarterly. I also updated the buy below price of each stock based on my latest intrinsic value. Disclaimer lang, this video is for informational purposes only and should not be construed as financial advice. Always do your own due diligence before investing your hard-earned money in the stock market. Let's start with Aboitiz Power. Ang Aboitiz Power ay isa sa mga defensive stocks. I like investing sa mga defensive stocks kasi ang defensive stocks belong to industries that produce goods or services that are always in demand, regardless of the overall economy. Example dito ay utilities, gaya ng power, water, telcos, and consumer staples gaya ng food and beverages, healthcare, and household products. Ang dividend yield ng Aboitiz Power ay 6.37%. Sa ngayon, undervalued pa rin ang AP with intrinsic value of 51.02 pesos. Ang buy below price with 30% margin of safety ay 35.71 pesos. Nag-increase ang revenue and earnings ng Aboitiz Power from first to second quarter ng 2024. However, lower ang revenue and earnings sa first half ng 2024 versus same period last year. Nag-decline ang share price ng AP pero nag-bounce back at mukhang papaangat na ulit ang share price. Next is AREIT. Maganda ang performance ng AREIT and consistently growing din ang dividend. Pinakamababa nga lang ang dividend ng AREIT among all the 8 REITs. Dividend yield ay 5.78%. Lahat ng REITs ay nagbibigay ng quarterly dividends, kaya gustong-gusto kong mag-invest sa mga REITs. Buy below price for AREIT ay 35 pesos. Solid pa rin ang performance ng AREIT. Tumaas ang revenue and earnings ng first half ng 2024 versus same period last year. Kaya naman lumilipad na rin ang AREIT. Uptrend ang AREIT in the short and medium term. Next ay Asian Terminals Incorporated. Stock code is ATI. Mataas ang dividend yield ng ATI at 7.89%. And undervalued pa rin ang ATI sa ngayon. Buy below price ko sa ATI ay 18.82 pesos. Tumaas ang revenue ng ATI sa first half ng 2024 pero bumaba ang net earnings compared to the same period last year due to lower profit margin. Stable lang ang share price ng ATI. Share price has been moving sideways. Pang-dividend play siya, kaya lang once a year lang magbigay ng dividend ang ATI.
Next ay Cebu Landmasters Incorporated. Stock code ay CLI. Maganda ang performance ng CLI in terms of revenue and earnings. Kaya lang negative free cash flow pa rin. Ang dividend yield ng CLI ay 6.82% and undervalued pa rin with a buy below price of 350. Tumaas ang revenue and earnings ng CLI sa first half ng 2024 compared to the same period last year. Marami silang mga bagong projects na nag-contribute sa higher revenue this year. Kaya lang hindi pa rin masyadong gumagalaw ang share price ng CLI sa ngayon. Sideways pa rin ang movement ng share price. Next ay Citicorp Renewable Energy REIT. Stock code ay CREIT. Ang C-REIT ay specialized REIT. Just like A-REIT, solid din ang performance ng C-REIT and consistently growing ang dividend. Dividend yield ay 6.9%. Ang buy below price ay 2.8 pesos per share. Strong pa rin ang performance ng A-REIT. Higher ang revenue and earnings sa first half ng 2024. Kaya naman lumilipad na rin ang share price ng C-REIT. Next ay DMCI Holdings Incorporated. Stock code ay DMC. Isa ang DMC sa mga top-paying dividend stocks sa PSE. Nagbibigay ng special dividend kaya umabot hanggang 13% ang dividend yield. Kaya lang bumaba ang revenue and earnings ng DMC sa first half ng 2024 due to weaker performance sa kanilang integrated energy, real estate, and nickel mining subsidiaries. Nag-improve ang earnings ng water, off-grid power, and construction businesses which partially offset the downturn. Ang sabi ng CEO ng DMC, ito na raw ang kanilang new normal kasi market prices and global supply chains have normalized. So, ang challenge is for DMC to manage their cost and optimize operational efficiency. DMC is still undervalued with a buy below price of 11.18 pesos. Mababa naman ang dividend payout ratio ng DMC at 30%. So hopefully mataas pa rin ang dividend na ibibigay ng DMC sa next na payout. Ang dividend yield forecast ng mga analyst in 3 years ay 7.7%, which is still good. Next ay DNL Industries Incorporated. Stock code ay DNL. Bumaba ang dividend ng DNL ng 2024, nasa 3.48% lang compared noong 2023 na above 4%. Nakakabawi na rin ang DNL this year. Tumaas ang revenue and earnings ng DNL sa first half ng 2024. Naging profitable na ang bagong plant nila sa Batangas ng second quarter ng 2024. So ito ang catalyst para tumaas ang share price. Sa ngayon, undervalued pa rin ang DNL with an intrinsic value of 8.53 pesos. Buy below price with 30% margin of safety ay 5.97 pesos. Matagal na ring downtrend ang DNL and it's taking time to ramp up. Pero mukhang paangat na rin ang share price kasi maganda ang performance sa first half ng 2024. Next ay San Miguel Food and Beverage, isa pang defensive stock sa portfolio ko. Stock code ay FB. Strong din ang performance ng San Miguel Food and Beverage. Mataas ang dividend yield at 7.21%. FB is undervalued with a buy below price of 50.59 pesos. Solid pa rin ang performance ng FB. Tumaas ang revenue and earnings ng first half ng 2024. Kaya paakyat na rin ang share price ng FB. Next ay Globe Telecom, another defensive stock sa aking portfolio. Stock code ay GLO. Solid din ang performance ng Globe. Mataas lang ang utang, above 100% ang DE ratio. Malakas sila sa capital expenditure, primarily for data infrastructure to support the company's strategy of enhancing network coverage. Dividend yield ay 4.38% and quarterly ang payout ng dividend. Buy below price with 30% margin of safety ay 1,861.9 pesos per share. Tumaas ng konti ang revenue and earnings ng Globe sa first half ng 2024 versus same period last year.
Lumipad na rin ang Globe. Below the intrinsic value pa rin pero maliit na ang upside potential pag bibili ka at the price of ₱2,282. Next ay Hinebra San Miguel. Stock code ay GSMI. GSMI ang pinakabagong stock na dinagdag ko sa aking portfolio. Bumili ako ng GSMI kasi napaka-strong ang performance ng stock na ito. Hindi affected ng pandemic ang earnings ng GSMI. So masasabi kong defensive stock din siya. Dividend yield ay 5.88% and quarterly rin ang payout ng dividend. Undervalued pa rin ang GSMI. Buy below price ko with 30% margin of safety ay ₱302.31. Tumaas ang revenue ng GSMI sa first half ng 2024 pero lower ang net earnings due to lower profit margin versus same period last year. Uptrend pa rin ang GSMI and most likely mag-pullback sa ex-dividend date. Next ay GT Capital Holdings Incorporated. Stock code ay GTCAP. Ang GTCAP is not a dividend stock, pero bumili ako kasi strong ang fundamentals ng GTCAP and super undervalued siya ngayon. Merong maliit na dividend around 1% lang. Ang GTCAP has two main earnings drivers, ang Toyota and Metrobank. Buy below price with 30% margin of safety ay ₱887. Tumaas ang revenue ng first half ng 2024 pero lower din ang net earnings compared to same period last year due to lower profit margin. Umaangat na rin ang share price ng GTCAP at the price of ₱636, almost 50% ang margin of safety. Next ay the Keepers Holdings. Stock code ay Keeper. Strong din ang performance ng Keeper. Dividend yield ay 6.37%. Undervalued pa rin ang Keeper based on my calculated intrinsic value with a buy below price of ₱2.02 per share. Tumaas ang revenue ng Keeper sa first half ng 2024 pero lower ang net earnings versus last year due to lower profit margin. Uptrend ang Keeper. Nauuntog sa resistance level ang share price pero mukhang malapit-lapit na rin ito lumipad. Next ay LT Group Incorporated. Stock code ay LTG. Isa rin ang LTG sa malakas magbigay ng dividend. Dividend yield ay 12.12%. Undervalued pa rin ang LTG with a buy below price of ₱9.72. Nag-increase ang revenue ng LTG sa first half ng 2024, pero bumaba ang net earnings due to lower profit margin and decline sa earnings ng kanilang tobacco business. So ayan, tumataas na ulit ang share price ng LTG after ng correction. Next ay Metrobank, my favorite bank. Stock code ay MBT. Among the three big banks, MBT ang pinaka-attractive ang valuation and pinakamataas din magbigay ng dividend. Undervalued pa rin ang Metrobank with a buy below price of ₱65.93. Solid pa rin ang performance ng Metrobank with higher revenue and earnings sa second half ng 2024 versus last year. Tumaas ang share price ng Metrobank pero nagko-consolidate ang share price niya sa ngayon. Puwede pa ring magdagdag 'pag nag-pullback ang share price. Next ay Meralco. Stock code ay MER. Another defensive stock sa aking portfolio. Ito ang pinakaunang stock na nabili ko sa PSE kaya matagal na ang pinagsamahan namin ni Meralco. Dividend yield ay 5.07%. Ang calculated intrinsic value ko ay ₱509.16. So, undervalued pa rin siya with a buy below price of ₱356.41. Solid pa rin ang performance ng Meralco. Higher revenue and net earnings sa first half ng 2024 versus last year. Ayan, ang lakas din ng Meralco, lumilipad na rin ang share price. Next ay Mega World REIT. Stock code ay MREIT. Dividend yield is 7.58%. Undervalued ang MREIT based on its price to book ratio na 0.7. Buy below price for MREIT ay ₱13.05 per share.
Tumaas lang ng konti ang revenue and net earnings ng MREIT sa first half ng 2024. Share price has been moving sideways, so hindi masyadong gumagalaw ang share price ng MREIT. Next ay Robinsons Land REIT, stock code ay RCR. Nasa top 3 REITs po ang RCR. Ang dividend yield is 6.87%. Undervalued ang RCR based on its price to book ratio. Ang buy below price ay 5.45 pesos per share. Bumaba ng konti ang revenue and net earnings sa first half ng 2024 versus same period last year. Pero hindi pa naka-factor in dito yung mga bagong malls na i-inject sa RCR. Lumipad na rin ang share price ng RCR, napag-iwanan na niya ang MREIT. Next ay RFM Corporation, another defensive stock sa aking portfolio. Mataas ang dividend yield ng RFM, 10.15%. Nag-increase ang dividend this year. Hindi fixed ang dividend payment schedule ng RFM, parang 2 to 3 times a year, paiba-iba. Undervalued pa rin ang RFM with a buy below price of 2.89 pesos per share. Nag-increase ang net earnings by 16% sa first half ng 2024. Sideways ang share price ng RFM after tumaas nung May. Pang-dividend play ang RFM kasi mataas ang dividend yield. Next ay Robinsons Retails Incorporated. Stock code ay RRHI. Dividend yield ay 5.48%. Undervalued ang RRHI with a buy below price of 36.87 pesos. Ang laki ng increase sa net earnings ng RRHI sa first half ng 2024, kaya lang ang share price ay sideways pa rin. So abangan na lang ang muling pag-akyat ng RRHI. Next ay Semerara Mining Corporation. Stock code ay SCC. Isa rin ang SCC sa mga top dividend paying stocks. Kaya lang nag-decline ng malaki ang revenue and net earnings sa first half ng 2024 due to the persistent decline in global coal and electricity prices, which has significantly affected their financial performance. So, pwedeng bumaba na ang dividend ng SCC sa mga susunod na dividend payout. The good thing is, mababa naman ang dividend payout ratio ng SCC at 30%. Dividend yield forecast ng mga analysts ay 8.2% in 3 years. Undervalued ang SCC with a buy below price of 35.51 pesos. Walang masyadong movement ang share price ng SCC. Share price has been moving sideways. Next ay Siyang Properties. Stock code ay SHNG. Mataas din magbigay ng dividend ang Siyang Properties. Nasa 7.47%. It's also undervalued with a buy below price of 3.59 pesos per share. Maganda naman ang performance ng Siyang. Tumaas din ang revenue and earnings sa first half ng 2024 versus last year. Tumataas din ang share price ng Siyang. Next ay PLDT. Stock code ay TEL. Nagbabalik ang PLDT. Lumalakas na ulit siya. Tumaas ang revenue ng PLDT sa first half ng 2024. Kaya lang yung net earnings mas mababa lang ng konti versus last year. Lumilipad na rin ang share price ng PLDT, pero pwede pa humabol pag nag-pullback ang share price kasi undervalued pa rin naman ang PLDT. Next ay Vista REIT. Stock code ay VREIT. Mataas magbigay ng dividend ang VREIT. Ang kanyang dividend yield ay 10.31%. Undervalued ang VREIT based sa kanyang price to book ratio. Buy below price ng VREIT ay 1.71 pesos per share. Sobrang laki ang binagsak ng net earnings ng VREIT sa second half ng 2024. Based sa expenses breakdown, meron daw silang malaking non-operating expenses na na-record. After tumaas ang share price, sideways lang ang galawan ng share price ng VREIT sa ngayon. Next, I'll share yung dalawang stocks na binenta ko. Ang unang stock na binenta ko ay ang PPC, Price Corporation. Nakabili ako noong March bago umakyat ang share price. Then biglang lumipad ang share price noong August after lumabas yung earnings for the first half of 2024. And then na-hit yung more than 50% na gain ko. And then nag-red candle na the following days. So I decided to sell to lock in my profit. Walang issue sa performance pero maraming nag-take profit.
Second one, I decided to sell yung maliit na position ko sa DDMPR at a loss, mga 12% loss. Nilipat ko ang funds sa ibang stocks kung saan mas malakas ang conviction ko. Pinandagdag ko yung napagbentahan ko sa Aboitiz Power at Metrobank.